what's up mga ka-baby cam? So ngayon palis na kami 12:42. So babiyahin na kami, papunta kaming Sidle Beach. So abangan nyo ang aking vlog mamaya. So ayan, palabas na kami ngayon ng looban. So sobrang excited na kami. Tatlo na lang kaya tayo. So ayan, dito na kami sa mabaho. Nandito na tayo ngayon sa Sidle Beach. So, excited na kami pumunta dun sa aming cottage. So, in my life, I hope you'll stay forevermore. Though I may try, I can't breathe when you're not around. Yeah, I can't help it with what I found. You build me up. temperature natin sila para safe sa COVID-19. So, unahin natin itong batang ito. Matanda. So, 36.7. 25 years old. Positive sa comment. So, ayan. Nakain na tayo ngayon dahil ang oras na is 2:07. So, 1 hour ang biyahe namin. Galing sa Marianas na. So, kakain na tayo. Uy, kain tayo. Ano yun? Nakaset? Yes. Time-lapse naman yan. Time lapse. Nag-vlog ka na ay? Ito ang kasama ba? Ayun pala? Mag-inisip ko lang tayo. Punta na tayo sa taas. So, sobrang ganda doon. Yun lang. So, papakita ko sa inyo ang ganda ng bundok. So, guys, samahan niyo ako. Samahan niyo kami dito sa aming pag-akyat ng bundok, ha? Nakakapagod. Oh. Ganito, hindi ko nabilang yung Pero nasa 90. Ano lang, 80? Pagod lang, guys. Makada ako makabalik. Pagod ka na, sis. Pausos na tayo pabalik. Diretso na, babe. Wow! Yun kasi, oh. Nandito na tayo. Sobrang sarap. So, ang ganda ng baba. Tingnan nyo naman, guys. Sarap tumalon. Sobrang hingal pa ako. Ang dami. So yan, tingnan nyo. Nakababa na kami dun sa napakahabang hagdan na yan. Thank you, Lord. Swerte niya, ha? Dala-dala. Hindi sabay ng ano si Raja. Ano ba na si Ay! So, balik muna kayo parito. Yung life jacket, wag niyo agad pasain. May oras lang yan. So, hindi kayo marunang? Tayo muna nga, te. Hindi, ganito. Yan nga lang, paddle nga lang kayo. Mag-ausad kayo niyan, paddle lang ng paddle. Yung buday, dapat walang magkababa sa inyo. Pag ninervyos kayo, mag-ano Huwag lalo? kayo magbaba kasi mag-imbalance. Huwag niyo ba sa inyo? Huwag niyo muna pa sa inyo ganito. Kasi May oras to. Oo, hindi ko kunain natin ganito. Hindi na yan maglutang mamaya. Oo, nababasa na tayo. Pom lang ba yan? Ina, Diretso ito no? Hindi, yan ako. yun o, nakakaliko nga sila. Tama. Oh.
Relax. Sabay Kanan muna. ako na, kanan. Relax muna, relax. Relax lang muna. Go. Yan, sabay lang ang pagpala. Yan. O, yan. Naku, mga takot. Alam na mga daw sa kanila, hindi nila alam kung pasaan sila. Rico. Pasaan daw tayo? Talo kasi din ng mga yun. Paddle daw. Nagtaob. No matter what you throw my way, I'm yours. In my life, I hope you'll stay forevermore. Though I can't breathe when you're not around. Yeah, I can't help it with what I found. So yan, sobrang ganda ng Sidle Beach. So yan, ganda guys. So sumakay kami dyan sa bangka na yan kanina guys. Ilang taob din kami. So ayan, hapon na guys. 6:19. Yeah. Ito yung cottage namin. Maulap. So ayan, Sayo. aming pang-ulam ngayong hapon. So ayan, ilang hours na kami dito, 6:22 na ngayon guys. So dumating kami dito is alas 2. So ayan, paggabi na tayo ngayon. Yan na, ang pang-ulam namin, iniiyaw na nila. So yan na sila. So paggabi na guys, sobrang ganda lalo dun sa side ngayon sa taas kanina sa bundok. So pupunta ulit kami mamaya guys kapag may ilaw na. Yun, may ilaw na pala siya. So pupunta namin siya mamaya. So ayan, Pagkataas natin ng kain. ngayon nang nag-ihaw kami ngayon ng hotdog. Sunog na So tayo. pinag-uusapan namin yung bonfire. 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 Ay, bonfire pala. Sorry lang. Like pa yung anong plato like. Okay. Ba't yung iba may stick? No. Kung nagre-reklamo to, nagreklamo na to. Our Father in heaven, hallowed be thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins, we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Thank you, Lord, for the good. Thank you, Lord. So, ayan, kain na. Guys, plato. So, ayan, plato. Plato lang to ha. So, pag wala kayong plato, Kamay, wala talaga. kamayan. Kamayan tayo. Pero Sidle Beach ito, hindi kamayan resort. Ayun. In my life, I hope you'll stay forevermore. Though I may try, I can't breathe when you're not around. Yeah, I can't help it with what I found. You build me up, you break me down, and only you know how. I give
ang bonfire namin. So, ayan na yung mga kasamahan ko. So, madilim. Wala naman, sunog ang balat sa balay mo. Oo. Napingi bebo eh. Ba't sila hindi nagpunta dito? Ha? Kaya sila? Bonfire pa. Tayo ba? So, ayun na, abot kami ng umaga dito, guys. So, overnight kami. So, sobrang ganda niya. 5:20 na ngayon. So, ang ganda na kami na ngayon, guys. Pauwi na kami. So, yun kami ang love namin. Good morning, everyone. So, ayun, guys. Pauwi na kami ngayon. So, naabot na kami ng umaga dito. Na-overnight na kami. So, yung injured namin. Killer bean. Medyo gusto. And so ito yung mga kasama ko, mga sasakyan. So, pauwi na kami. Ayan. Free namin. Ayan. And then yun lang. Okay, bye-bye.